Mga kalapatids, time check 7:05. Nandito pa tayo sa bahay. Dala ko si Pete, si Petit. Ito yung GSAF ibon ni Drake. So sinasama ko lang siya dito kasi nag-iisa lang siya. And binubuksan ko lang yung bintana and then tinutos ko lang siya din sa kanto para lumipad-lipad siya at sa susunod makasama na siya sa training natin. Dala ko na yung ibon dun sa likod. Samahan niyo ako at magtutos tayo ng 5 miles or 6 mile toss training. So tara, let's go. Petit, si Pete Petit. Dito na tayo sa malapit sa kanto. So palayo na siya ng palayo. Hagis natin siya. Yan. So ang bahay dapat papunta doon. So yun, lumipad na siya doon. Yun. Kung nakita nyo. Yeah. Anyway, lumilipad na siya. Hindi na siya dumadapo-dapo. Malapit lang naman to. So anyway, punta na tayo sa destination natin. Alright mga kalapatids, it's 7:20. So pagpahingahin natin sila. Ito yung location natin. Let me go up here so you can see. Tayo sa medyo highway, pero this is like all cornfields. Ayan. Tayo. So napaka-open dito. So may nadali akong isang ibon. Hindi ko alam kung hawk ba siya or na-disgrasya siya. Pero dito tayo. Mamaya papakita ko siya sa inyo. There's a little bit of wires at saka madaming mga kuryente dun sa sa dadaanan nila. Pero kailangan masanay sila dun. Wala tayong magagawa. Yun ang kailangan natin i-training sila na padiretso. Okay, so i-ready na natin sila. Tara, let's go. Ibon natin. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung nadali kasi pag hawak ko kanina may tama siya sa sa singit. Ayan. So ready na natin sila in 5 minutes. Yun. So dapat ang pauwi nila parang paano ba, pag ganito o pag ganon, basta pag ganyan dito banda dapat. Yeah. Alright. Okay, ilarga na natin sila. Tingnan natin kung may kotse. Wala. Okay, sabay-sabay na. Alright. Bas na. Ayan sila. Wala natira sa basket. Yeah, wala. Empty. Okay. Kita nyo ba mga kalapatids? Ayan sila. Hanapin nila yung bahay nila. Kailangan nilang umangat palalo. So mga 7:30 na. Doon sila. Ayun. Ayan natin sila mag-isip. Yun, nakikita nyo ba? Layo na nila eh. Hindi ko na makakita. Saan sila nagpunta? Nandun. Okay, so nakikita ko pa sila. Ewan ko, sorry kung di nyo makakita. Andun na yung direction nila. So yan natin sila maglibot. Pasok na natin to dito. And hindi ko naman maipapakita sa inyo dahil hindi naman nakita sa camera. So ang gawin natin is umuwi na tayo. Tapos abangan na lang natin sila dun. Tapos maipakita ko sa inyo yung isang ibon na nadali. So okay pa naman siya. Kaso syempre hindi natin ititraining yung ibon na yun. I-recover natin siya hanggang gumaling yung sugat niya. So, malalim yung yung sugat niya. Okay, so got the strap. Yung ginagawa ko para masarado ko na to. Sarado na natin. Kailangan. Alright.
I'll be back. Ito mga kalapati ko, akala ko wala pa sila. Nandito na sila. Naunahan na naman nila tayo. Yung dinadaanan ko is 55 miles per hour. Naunahan pa nila tayo. Pero speed limit lang naman, hindi ka naman ako nagmadali. Labas tayo saglit. Alright. Naunahan na naman nila tayo mga kalapatids. Ayan, dito na sila. Ayan. Pasok na yung iba. Diba? Tambay. Asan na? Ayan yung iba. Mga ayan o. Mga ngal-ngal pa sila. Ayos, bitin. Bitin sila, bitin. Pero kailangan natin sila dalhin ulit doon bukas. Mga 5 miles yun eh. So kailangan dalhin natin sila doon ulit. Ito pala yung yung hindi ko alam kung nadali kayo na humusga o nadali ba siya o na-aksidente. Kunin ko lang. So ito siya mga kalapatids. Anak to ni ni 66. 3 stars in a sun. 434. Ito yung tama nyo. Laki. Hindi ko alam kung tumama ba siya sa wire o sa yero. O nadali siya ng hook. Ayan laki. So kayo na lang humusga. Let me know. Comment nyo kung ano sa tingin nyo. Sa kabila, wala. Yung pakpak niya, wala. Okay lang. Yung patubo na yung 10th flight nila. Ito kasi 9th and 10th to, pero lumilipad pa din siya. Kasi late hatch to, kaya 9th and 10 yung binunot ko pala. Pero yung mga iba patubo na. Wala, dugo lang to, pero wala siyang tama dyan. Ayan lang Ako, wawa naman to. So kaya hiniwalay ko na siya dito sa sa crate na yan. Wawa naman. Yung kapatid niya nandun. Si 42, ano ba to? Si 434, 432 yung kapatid niya na 3 stars in a sun. Nadali. Ayan siya. Okay. Share ko lang sa inyo. Yung iba pumasok na. Yung iba nandun pa rin sa labas. So minom ng tubig itong mga to. Kawalan uli natin sila. Ayun si Pete. Yung ayan lumipad. Yung may pula na band tapos may itim na ayun si Pete. Si Pete. Ayan. So nakainom na sila. Pakawalan uli natin. Sige na, go. Go, go, go. Labas ulit, labas. Ayaw lumabas. Buksan lang natin muna tong pinto. Anyway mga kalapatids, papakainin ko na yung mga breeders natin. Tapos yung mga young birds maya maya. Okay.